불타오르네. Hello mga Jai! Magandang araw and welcome back to our channel! For today's video, mag-ano tayo ng eyelash perm. Yeah. Nabili ko to sa Shopee! Char. DIY na naman tayo. So, close up lang tayo. Ayan. Yung pilik mata natin, no? Hindi kasi siya ganun. Ang tawag doon, yeah, pataas. So, straight lang siya. So, gagamitin natin tong eyelash perm para ma-curl siya. Ayan, DIY. Of course, yan. Do it yourself. Ano naman tayo magagawa eh. Do it yourself. Support yourself. Love yourself. You know, char. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung laman nito. So, yung pangalan niya is May Shine Explanation for the Usage of Eyelash Wave Lotion. Ayan. So, pag-open natin siya, ayan. May, ano na siya, may instruction siya sa loob. Ayan. Ayan, may kasama na siyang instruction. So, easy na lang siyang, hindi lang masyadong maliwag. Ayan. Easy na lang siya gawin. Ayan, Guide for Beauty Specialist. Char. Beauty specialist ako ngayon. Dahil, yan. Kasi nga, do it yourself. So, gagawin ko siya sa sarili kong pilik mata. Ayan. Wala pa kasi yung client. Char, di pa dumadating yung client ko. Di pa daw niya day off. Ayan. So, makikita natin. Actually, na-try ko na siya once. And tumagal siya ng 1 month mahigit. Ayan. Tinry ko din siya sa ate ko. And maganda naman yung result niya. Nag-curl talaga siya. Kahit nababasa siya, tumagal siya ng 1 month mahigit. Ayun. So, itong pink, ito yung perm agent natin. Then, ang next is, ito yung mag-finalize. Kaya siya tinawag na finalizing agent. Ayan. Itong, moisturizing. Ayan, moisturizing agent. And then, cleaning agent. Ito yung kasama niyang ilalagay dito. Ididikit natin siya dito mamaya. Ayan. Ano na siya? Sticky na to. Didikit na siya agad. Pero, mas maganda kasing gagamit pa rin tayo ng glue. Eyelash glue. Para mas secure yung pagkadikit niya. Ay, simulan na natin. Yes. Let's do it! First step, kailangan muna natin i-curl yung ating lashes. Ayan. So, as you can see, hindi pa siya curl. Actually, nag-try ako last week kaso epic fail. Ayan, kaya medyo nagpaganan siya, no? Pero straight talaga. Ayan, makikita mo. Nagpo-focus mo siya. Ayan, basta hindi siya, ayan. Ayan. Papansin mo, umuulan sa labas, tol. Ayan, no? Kita nyo sa gilid. Straight siya. Kaya nga, i-curl natin. So, yan. First step. Kita nyo yung difference. Diba? Pag naka-curl, sa hindi. Iba kasi talaga yung dating kapag curl yung Kaya ang swerte ng mga kulot na dati. Tapos mahaba pa. Tapos makapal. Sana all. Diba? Sana all. So, ngayon kailangan din natin ng cotton buds. Ayan. Para sa glue na ilalagay natin sa lids. So, ilalagay na natin itong ayan. Fold muna natin siya. So dito guys, dapat maayos na mabuti yung pilik mata mo. Make sure na walang tabingi, walang naipit or natiklop na pilik mata para maganda ang kakalabasan niya. Ayan, so lalagyan natin ulit ng glue yan. Mas okay na medyo damihan natin para talagang dikit na dikit siya. Since na-experience ko na hindi talaga dumidikit yung buhok. Bumibitaw pa. Ganun. Minsan may bumibitaw. Siyempre, mahirap ipilit pag gusto niya talagang bumitaw. Ayan. So, nadikit na siya. Tsura. Nadikit na siya. So, gagamitin na natin yung perm agent. Actually, guys, may expiration to, ha. So, kung bibili kayo, check nyo rin. Ito, saan ba yun? Andito pala sa kabila. Actually, nabili ko to 1 year na ata siya. 2019. Ayan. So, mag-expire siya ng January 4, 2021. Nakikita ba? Ayan.
Sayang hindi kasi masyadong, hindi ako nakakapag-apply madalas. Kasi nga, walang time. Or minsan, natamad. Ayan, so apply na natin itong, ayan, sealed po siya. Ay, shoot, log. Ito yung simata siya ng gamot sa buhok kasi parehas ng amoy. Ayan. So, itong perm agent natin, i-brush natin siya sa eyelash for about 10 minutes. Ayan. So, kung medyo makapal yung pilik mata mo, pwede ka magdagdag ng 3 to 5 minutes. Ayan. So, simulan na natin maglagay. A few moments later. I-apply na natin ang ating finalizing agent. Ito yung white. Finalizing. The white one. Siya na maliwan. Ayan. So, ito, let's leave it for 5 minutes. So, kapag makapal ulit ang iyong magdagdag ka lang ng 2 to 3 minutes. Sabi niya. Actually, nasa instruction naman siya. Kaya madali lang masundan. Okay guys, so done na ang 5 minutes. So, dito na tayo sa ating moisturizing agent. So, ito ibababad natin siya for 5 to 10 minutes naman siya. So, mas magandang iyan lang natin ng 10 minutes. Yan, let's apply it. So, for our last agent, cleaning agent. Tapos, natin siya. Slowly lang natin siya tatanggalin, no? Kasi medyo madami yung glue na nilagay ko para dikit na dikit siya. Pag natanggalan natin, brush lang natin siya. So, ayan guys, natapos ko na rin yung kabila. Ayan, as you can see, may sumisilip na bulinggit na. So, that's all for today, guys. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment. Bye! Bye-bye! Burning up fire, you know